Loyola, Mark Sison, Masinna, Maria Angelica Alejo, Maria Angelica T. But ano yung complete apelyido niya? Yan. Good morning, Maria Vanessa Perez. Good morning, ma'am. Marie Del Bumalod, Mary Grace Mendoza, Maynard Salvador, MJ Pascuas, Sir Prince Ariel Alvaro, Raymart Bayukan, Ma'am Rejoice Pascua, good morning po. Renzel Cabrera, Reyma Anacleto, Ray Vinson Domingo, Rizabeth Bose, Rizalyn De Los Santos, Rodessa Ramos, Roshine Lozada, Roxanne Cantor, Roxanne Antonio, Sandara Orbe, Shalaika Chavez, Sir Sherwin, good morning po. Sheila May Vargas, Stephanie C, Teacher Ezzy, good morning po. And sa company ni Teacher Ezzy, good morning po. Teresa Bantug, Trizia, Ballesteros, Troy Javier, and Zaina Faye Subia. Morning po. Let's wait for a few minutes habang tinatay po ni Sir Ariel yung ating Google Meet sa ating Facebook Live. So, thank you po for bearing with us. Ayan, announcement po ng ating admin, ng ating coordinator. Paki-comment daw po sa ating chat box yung inyong pangalan at inyong section at kung kasama nyo daw po ang inyong mga parents ngayon sa ating Google Meet and Facebook Live, paki-comment po sa ating comment section or chat box po dito sa ating Google Meet for recognition po. Thank you po. Choosing the right strand is not just about making new friends and discovering new things related to a subject. Like for example, to make an ice cream in your chemistry subject. More importantly, it is about envisioning your dream job and career path. Choosing a career is difficult itself, but senior high school prepares you to make crucial decisions that will impact your future. That is according to Julia Ochoco, a pioneer senior high school student in the academic year 2017-2018. This is probably one of the reasons why the school administration of the Isabela School of Arts and Trades senior high school department came up with this timely orientation to help all of our aspiring senior high school learners to choose the right track and strand. With this, once again, welcome to our very first virtual orientation on the senior high school tracks and strands. For our preliminaries, may we all stay still for the conduct of our national anthem, prayer, and etiquette respective. Announcement lang po bago po tayo mag-start. Paki-mute po muna lahat ng ating audio para maganda po yung flow ng ating program. Maraming salamat po. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mahiling, kaya sa silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Upang hinirang, kuya ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisingin, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit magpagaw. Ay binatang tula, tawid sa pagkayang minamahal. Ang isang patawad mo'y tagumpay na nag-iibig. Ang bituin at araw niya kailan ang ay di mag-iibig. Lumalang araw ng warhabit pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang ligaya ng pagkay mga amin, ang mamatay ng dahil sa'yo. Again, I hope everyone is now settled to begin our program today. To start with, let us all get to know our team player and the father at the same time of the Isabela School of Arts Senior High School Department. Ladies and gentlemen, our Assistant School Principal 2, Sir Sherwin C. Maniligod, for his opening remarks.
Good morning to... Okay ba ako? Narinig ba ako, Ines? Yes, sir. Okay po. Thank you, Ines. Of course, I would like to greet our mother in Isabela School of Arts and Trades, no other than Ma'am Emerita Burgos. Good morning, ma'am. To all the teachers who are with us today in this virtual orientation, sa mga co-teachers natin dyan sa junior, parang nakita ko kanina sina Ma'am Rejoice, Sir Ezzy, and other teachers of the junior high school. Of course, good morning. Good morning to everyone. To our fellow teachers in the senior high school, si Ma'am Edna, Ma'am Ines, Sir Ariel, and to all the advisors who are with us today. And of course, sa lahat ng mga estudyante natin sa grade 10 and yung kanilang mga parents na who are also with us. So, a pleasant morning to each one of us. When I was your age, I already have plans on what to pursue in life. Because of my love and interest for mathematics, I had in mind 3 courses. It's either engineering, accounting, or mathematics education. But due to financial difficulties and other reasons, I was not able to take up the other 2 courses. And so I ended taking up mathematics education, and now I am a mathematics teacher. This day, my dear students, is especially organized to properly guide you in making career decisions based on many factors and conditions. What do you see yourself doing in the future? Do you plan to become a lawyer, a doctor, a soldier, or a teacher? With what you see in the future, do you already have a course in mind to take in college? And do you already have a chosen track or strand in the senior high school? These are maybe some of the questions that later on will be answered by listening to all the speakers in this orientation. So, once again, good morning to one and all. All right. Thank you, Sir Chef, for that very light and welcoming head start. Another significant person to know when you enter Isabela School of Arts and Trades is about to give her message to all of us today. The motherly school head, friends, ladies and gentlemen, we give to you Dr. Emerita M. Burgos. Ma'am? Good morning to everybody. To our assistant principal, Sir Sherwin, to the subject coordinators, to you, my beloved teachers, dear parents, and my highest greetings to the students, junior and senior, grade 10, I should say. And to you, my dear advisors for the junior high school, grade 10, a very pleasant good morning. Once again, we are lucky to have this orientation for our dear students. With this activity, we are being enlightened on what to choose
ito ang gabay natin o gabay nyo, my dear grade 10, kung saan kayo pupwesto o kung ano ang pipiliin ninyong mga kurso sa track. And we are lucky that here in our Isabela School of Arts and Trades, magaganda. O dito yung mga tracks or strands na pagpipiliin natin that after graduation, for sure, andyan na ang inyong income generating activities or it will lead you to a higher education, and that is college education. So sa pamamagitan ng pag-listen natin o pag-listen nyo attentively sa mga speakers, you will lead or this will lead you to what you will be in the future. Again, thank you. Thank you so much, ma'am, for that very important advice to our grade 10 students. Senior high school here at Isabela School of Arts and Trades pioneered in the year 2017. From then on, we have been tagged as one of the prime movers of tech-voc education in the Cagayan Valley region. From then on, we never stopped leading. So we ventured in academic tracks too. May we hear more of this as our career guidance coordinator, Sir Hayes T. Dayag, proudly presents to us the senior high school milestone. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Nais ko muna pong batiin ang ina ng ating paaralan, si Ma'am Emerita M. Burgos. Ma'am, magandang araw po. Sa ama ng ating paaralan, si Ginoong Sir Win Manaligod. Sir, magandang araw po. Sa mga guro, sa junior high school at senior high school na nakasubaybay ngayon sa ating Google Meet at Facebook Live, magandang araw po sa inyo. At gayon din sa mga mag-aaral na narito ngayon at nakikinig sa amin, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ang akin pong tatalakayin ay ang senior high school sa K-12 program ISAT Senior High School Milestone. I am Edward Hayes Dayag from Isabela School of Arts and Trades, Senior High School Department. Ngayon, narito ang paksa ng ating talakayan. Una, ang K-12 program. Pangalawa, ang Senior High School. Pangatlo, mga tanong at sagot sa K-12 program Senior High School. At ang panghuli ay ang ISAT Senior High School Milestone. Ngayon, unahin natin talakayin ang K-12 program. Ano nga ba ang programang K-12? Ang K-12 program ay sumasaklaw sa 13 years na basic education. Okay, magsisimula po ito sa kindergarten, isang taon po sa kinder, at susundan naman ito ng 6 na taon sa grade school or yung tinatawag natin na elementary level, mula grade 1 hanggang grade 6 po yan.
Susundan naman ito ng ating junior high school mula grade 7 hanggang grade 10 po yan. At ang susunod po dito ay 2 taon sa senior high school, ang grade 11 at ang grade 12. Ngayon, bakit natin ipinapatupad ang 13 taon na basic education? Batay po sa sinagawang pananaliksik ng CIMEO Enitec, sinabi nila na the Philippines is the only country in Asia and one of the 3 countries in the world with 10-year cycle. Ibig sabihin, may kita po natin sa chart na Pilipinas na nga lang talaga ang natitirang mayroong 10 taong basic education, okay, na curriculum sa lahat ng mga paaralan na nasa Asia. Ngayon, ano na ang nagawa upang maging handa para sa K-12? Noong taong panuruan 2011-2012, unang ipinatupad ang Universal Kindergarten. Then noong taong panuruan 2012 to 2013, sinimulan na ang pagpapatupad ng enhanced curriculum para sa grade 1 at grade 7. At noong taong 2013 ay naisabatas na nga ang Enhanced Basic Education Act o itong tinatawag natin na K-12 program. At noong taong 2014 ay natapos na nga ang curriculum para sa grade 11 at 12. Ibig sabihin po ay nabuo na nila, okay, na-conceptualize na nila, nabuo na nila ang grade 11 at grade 12. Next, ngayon alamin natin, ano nga ba ang senior high school? Okay? Tatandaan na bahagi po ito ng ating K-12 program. Ito yung 2 taon. Okay? Dagdag na 2 taon sa basic education natin. Ngayon, ano nga ba ang senior high school? Ang senior high school ay sumasaklaw sa huling 2 taon ng K-12. Ito ang grade 11 at grade 12. Okay? Sa senior high school, ang mga mag-aaral ay magtutungo sa isang core curriculum at mga kurso sa ilalim ng kanilang napiling track. Pag sinabi nating kurso sa ilalim ng kanilang napiling track, ito po ay mga specialized at applied subject po nila sa bawat track na kukuhanin nila. Okay po? At meron tayong tinatawag din na core curriculum. Ang core curriculum, ibig sabihin, ito po yung mga subject naman na kung saan ay required na kuhanin ng mag-aaral na nag-enroll sa grade 11 hanggang grade 12. Susunod. Ngayon, narito po ang mga pagpipilian na track ng ating mga mag-aaral sa senior high school. So, sisimulan natin yan sa academic track. So, ito po yung academic track. Usually, pag sinabi nating academic track, ito po yung mga kumukuha ng mga strand. Okay? Ang strand po nila ay una, narito ang ABM o ang tinatawag natin na Accountancy, Business, and Management strand. Kung kayo po ay halimbawa lang na ang gusto nung maging professional balang araw ay maging isang accountant o kaya naman gusto nyo kumuha ng mga kurso na related sa mga business, okay? So maganda po na ito ang ating kukuhanin dahil meron na pong mga specialized subject para sa strand na ito na kung saan ay kung dati ay makukuha mo pa lang yon sa kolehiyo, ngayon ay mapapag-aralan mo na sa senior high school. Halimbawa, mga subject nila sa accounting or yung mga basic accounting natin. Yan. Susundan naman ito ng Humanities and Social Science strand. Mamaya ay tatalakayin to ng isa sa mga mauhusay natin na guro dito sa ating paaralan. Okay? Actually po ay isa po siya sa isa na po siyang Juris Doctor ngayon. Ibig sabihin, nagtapos na po siya ng kursong law. Okay?
Ayan. So, humanities and social science strand. So, usually ito yung mga gustong kumuha ng halimbawa lang ay gusto nilang magturo o kaya naman ay gusto nilang maging pulis, gusto nilang maging public servant. Okay? So, maganda na ito ang kukunin nilang strand. Susunod naman ay ang science, technology, engineering, and mathematics or yung tinatawag natin na STEM strand. Ito rin po ay tatalakayin sa atin mamaya ng isa sa mga mahuhusay din na ating mga guro dito sa senior high school. Okay? Kasi baka mamaya ay mabanggit ko na yung mga dapat nilang banggitin sa kursong ito. So ipapaubaya ako na sa kanila yan. Ayan. Pero bibigyan ko lang kayo ng hints na kapag halimbawa ang gusto ninyong kunin ay STEM strand, ibig sabihin ang plano ninyong maging balang araw, halimbawa nais ninyong maging isang engineer, okay? Nais ninyong maging isang architect, okay naman nais ninyong maging let's say for example, nais ninyong maging nurse, okay? Midwife, doctor, okay? So, dyan po papasok sa strand na ito yung nais ninyong kurso na mga nabanggit ko kanina. Okay? And then, panghuli ay ang tinatawag natin na General Academic Strand o GAS. Usually, ang track po na ito ay para sa mga mag-aaral na para po ito sa mga mag-aaral na hindi pa sila sigurado sa nais nilang kuhaning kurso. Okay? So, ang kagandahan po sa ating General Academic Strand, okay, sa mga specialized subject po nila, ay kukuha po tayo ng isang specialized subject mula sa iba't ibang strand ng academic track. Okay? So, halimbawa, may isang specialized subject from ABM, isang specialized subject from HUMS, isang specialized subject from STEM. Ibig sabihin, dito sa part po na ito, magkakaroon sila ng discussion pa rin sa mga subject na meron dito sa mga strand ng ABM, HUMS, tsaka ng STEM. Okay? Next, susunod naman dito ay ang tinatawag natin na Technical Vocational Livelihood Track. Okay? So, ang kagandahan sa Technical Vocational Livelihood Track, pagka-graduate mo ng grade 12 ay maaari ka nang magpa-assess ng National Certificate Level 2 or NC2 sa ating mga TESDA center. Under po sa TVL track, okay, narito po yung mga strand po na maaari ninyong i-enroll. So, una na nga dito ay ang tinatawag natin na Agri-Fishery Arts. So, ito rin po ay i-discuss mamaya ng mahuhusay nating guro dito sa senior high school. Okay, Agri-Fishery Arts. Then, Home Economics. Okay. And then, kabilang din dito ang Information and Communication Technology at Industrial Arts. So, tatandaan na dahil nga na nangunguna tayo sa Technical Vocational Livelihood or sa TVL track sa buong Region 2, kung kaya't kumpleto po ang strand na meron tayo dito sa ating paaralan under TVL track. Okay? Next naman na track na pagpipilian natin ay ang tinatawag natin na sports track. Okay? So, ang sports track po, usually ito po yung mga mag-aaral natin na nais na lang mag-focus sa sports. Okay? Ibig sabihin, ang gusto nilang maging larangan ay yung patungkol sa sports. Halimbawa lang, pwede rin pumasok dito ang education, tapos ang gusto mo ay PE, ganyan. Okay? O kaya naman ay maging PE major ang ibig ko sabihin doon. O kaya naman ay nais mong maging, let's say, basketballista, mga ganyan. Okay? So, ibig sabihin, marami rin kayong matututunan na iba't ibang sports dito dahil nga nakapokus siya sa sports track. Ngunit, ang kaiba lang dito ay limitado lamang.
Okay? Ang mga paaralan na nagbubukas ng ganitong track. Okay? Next naman dito ay yung tinatawag natin na Arts and Design track. So kung ikaw ay mahilig sa iba't ibang uri ng arts, okay? So marami kasing arts, hindi lang ito pagpipinta. Pwede rin pumasok dito ang pagsasayaw, ang pag-awit, ang pag-arte at marami pang iba. Okay? So lahat yan ay matututunan mo sa Arts and Design track. Okay? So I hope na may naisip na kayong track, okay, na pamimilian ninyo. Ngayon, alamin naman natin ang mga curriculum exit sa senior high school. Kapag sinabi natin curriculum exit, ibig sabihin, ito yung mga maaari ninyong piliing landas, okay, or piliin na tunguhin right after ninyo ng senior high school. So, meron tayong 4, okay, na maaari ninyong tunguhin. So, una na nga dito ay ang higher education o yung kolehiyo, then employment o trabaho, entrepreneurship o negosyo, and then yung middle level skills development. Paliwanag natin ay isa-isa. Una ay ang employment o trabaho. Okay? Ang mga nagsipagtapos sa senior high school ay tiyak na meron ng sapat na kaalaman upang makapasok sa trabaho. Okay? And then, maaari ka na rin magkaroon ng karanasan sa trabaho habang nag-aaral pa. At maaari na rin tanggapin agad ng kumpanya ang mga magsisipag tapos. Okay? So, ibig sabihin, halimbawa lang kasi na sa senior high school kasi, halimbawa, ang pinili mo ay kolehiyo. Okay? Pero, di ba, meron tayong tinatawag na mga working students. Okay, ibig sabihin, ito yung mga estudyante na habang nag-aaral, pwede nilang isabay sa pagtatrabaho. Okay? Ibig sabihin, maaari na silang tanggapin dahil nga, una-una sa lahat, ay karamihan sa mga gumagraduate sa senior high school ay nasa legal age na. Okay? So, ibig sabihin, nasa tamang edad na sila para tanggapin sa trabaho. Ayan. Bukod pa sa mga kaalaman at skills na natutunan nila sa senior high school. Next, middle level skills development. Okay, paano ba itong middle level skills development? Usually, ito yung halimbawa, pagkatapos mo ng senior high school, nagpa-assess ka ng NC2 level 2. Ngayon, kung gusto mo pa ng mas marami pang skills na matutunan, o kaya naman ay nais mo pa ng mas mataas na level ng competency, ibig sabihin, mas mataas yung level ng kakayahan mo, okay? Mula doon sa pinag-aralan mo sa senior high school, pwede kang mag-enroll sa ating TESDA Center. Okay? So, halimbawa, nais mong kumuha ng level 3, level 4 na national competencies, pwede ka pong mag-enroll doon. Okay? Ngayon, ang kagandahan dito ay maaari nang mag-apply para sa TESDA Certificates of Competency. Ito nga yung sinasabi ko na right after graduation, pwede ka nang magpa-assess for NC2, okay? Or yung National Competency Level 2 based doon sa tinapos mong specialization sa senior high school. Lalong-lalo na sa mga nasa technical vocational livelihood track at upang makapagbigay ng mas mainam na oportunidad sa trabaho. Kasi actually, isa ito sa mga eligibility na natin sa senior high school. Okay, yun yung kagandahan naman. So, yun naman yung kagandahan kasi nga, eligible ka na para sa mga trabaho na natapos mo sa senior high school. Okay. And then, syempre, magbibigay rin ng partnership sa iba't ibang kumpanya para sa mga kursong technical at vocational. Actually, marami tayong partner industries, okay, sa senior high school. Lalo na yung mga pinagpapuntahan ng mga work immersion students natin. Ayan. Next, narito din yung tinatawag natin na entrepreneurship o negosyo. Okay. So, ano nga ba ito?
ito, kabilang na rin ngayon ang kursong entrepreneurship sa core curriculum ng senior high school. Yun kasi yung maganda dito, ano? So, dahil nga nasa core curriculum na siya, ibig sabihin ay required na. Maliban dun sa 8 learning areas na focus ng senior high school, later mababanggit natin yan, ay sinama na dito ang entrepreneurship. Okay? Para sa exit na negosyo. Ayan, ibig sabihin ay lahat po ng graduate sa senior high school ay matututong magnegosyo. Ayan. Dahil dito, maaari ka nang magtayo ng sariling negosyo pagkatapos o ipagpatuloy pa ang iyong edukasyon hanggang sa kolehiyo. Ayan. Next, higher education o kolehiyo. Siyempre, ito po yung maaari nating tahakin right after senior high school. Ito yung mga, syempre, highly recommended po na exit ng mga senior high school teacher and administration na right after senior high school ay mag-enroll po tayo sa college. Ayan. Para magkaroon syempre ng mas mataas pa na competency o kakayahan. Ayan. Ngayon, ang senior high school bilang parte ng K-12 basic curriculum ay binuo base sa curriculum ng CHED o Commission on Higher Education. Ito po yung kagawaran na namamahala para sa pamantasan at universidad dito sa Pilipinas. Okay? So, kung mapapansin, yung ibang subject, okay, ang ibang mga core subject sa kolehiyo at universidad ay ibinabana sa senior high school upang hindi na maulit pa sa kolehiyo. Ibig sabihin, may mga subject na, okay, may mga, halimbawa sa core subject natin, halimbawa yung sa core subject natin, dati na itong nai-enroll, okay, o ay dati itong subject sa college. Ngayon, nagkaroon ng revision sa kanilang general education curriculum. Okay? So dahil nga sa senior high school ang ginawa nila, nagkaroon ng coordination ang DepED at ang CHED na kung saan yung ibang mga general education subjects sa college ay ibinabana sa senior high school. Okay? At may mga applied subject din na kung saan ay, kung dati ay kukuhanin mo pa lang sa college kapag kinuha mo yun, or for example, kapag ikaw ay kumuha ng ABM, okay? And then, halimbawa, ang kinuha mong kurso sa kolehiyo ay business-related courses, mga ganyan. Kumukuha sila ng subject na basic accounting, okay? So, yung basic accounting na yun, may specialized subject na po ang ating mga ABM student para doon. Okay? Yun po yung higher education. And sinisigurado ng senior high school na meron ka ng sapat na kaalaman, kakayahan, at kasanayang kinakailangan pagtungtong sa kolehiyo. Dahil ang mga subject na iyong kukuhanin sa kolehiyo ay mas focus at mas relevant sa iyong piniling kurso o disiplina. Ngayon, talakayin naman natin ang mga tanong at sagot sa K-12 program senior high school. Ngayon, paano pipili ng senior high school track ang mga mag-aaral? Okay, so sumasailalim po sa pagtataya o pagtatasa ang mga mag-aaral upang matukoy ang kanilang mga interes. Okay, kasama rito ang aptitude test, career assessment exam, at occupational interest inventory. Okay, actually, ito po yung tinitake na isa po sa mga ito ay yung kinukuha nating exam during our grade 9, yung tinatawag natin na NCAE o National Career Assessment Examination. Okay, so ngayon, magkakaroon din ng mga gawain sa career advocacy. Actually, nagsasagawa kayo ngayon ng career advocacy ninyo or tinatawag natin na career guidance program sa bawat section upang makatulong at gumabay sa mga mag-aaral sa kanilang pagpili ng senior high school track. Okay? So, ibig sabihin kaya dapat kung halimbawa ay hindi pa kayo gaanong decided
sa kukuhanin ninyong trap, okay? So, makakatulong sa inyo yung CGP na sinasagawa natin o sinasagawa ninyo sa inyong sa grade 10 curriculum. Ayan. Next, nangangahulugan bang dagdag 2 taon ang senior high school sa high school? Ayan, syempre ang sagot ay oo. Okay, ang dagdag na 2 taong ito ay magbibigay sa mga mag-aaral ng mga kasanayang maghahanda para sa kanilang hinaharap, maging ito man ay sa trabaho, negosyo, pagpapatuloy ng techbook training at kolehiyo. Next, kailangan ba talaga ang senior high school? Kailangan ko bang tumuntong sa senior high school? Ang sagot ay oo. Okay? Ito ang nakasaad sa ating batas. Simula school year 2016 to 2017, ikaw ay dapat nang sumailalim sa grade 11 at grade 12 upang makapagtapos mula sa high school. Okay? Kasi nakalagay na po yan sa ating batas, noong 2013 ay pinirmahan na nga ni Pangulong Aquino ang K-12 program o ang Republic Act 10533, okay? Yung Enhanced Basic Education Program. Ayan. Ngayon, next na tanong, kung hindi ako tutungtong sa senior high school, anong mangyayari sa akin? Ikaw ay magiging isang grade 10 completer at hindi isang high school graduate. Ang mga elementary graduate ay mga mag-aaral na nakapagtapos ng grade 6. Ang mga high school graduates naman ay ang mga mag-aaral na nakapagtapos sa grade 12. Ay ibig sabihin, hindi pa rin masasabi na ikaw ay high school graduate kapag hanggang grade 10 ka lang. Okay? So kapag tumungtong ka na ng grade 11 at 12, at nakagraduate ka, ibig sabihin ikaw na po ay isang high school graduate. Next question. Ano ang aking matututunan sa senior high school na hindi kabilang sa kasalukuyang curriculum ng high school? Okay. So, nabanggit ko kanina itong senior high school core curriculum. Ito yung 8 learning areas ng senior high school sa kanilang core curriculum. Okay. So, ang senior high school po ay sumasakop sa 8 learning areas bilang parte ng core curriculum. So, ito po yung language, mathematics, science, communication, philosophy, humanities, social science, PE and health, at ito nga yung sinasabi ko na sinama na rin sa core curriculum ang entrepreneurship. Okay? At mayroong particular na tracks katulad ng mga kurso sa kolehiyo base sa 4 na disiplina. Okay? So ito nga yung mga yon: academic, TVL, sports and arts and design. And nabanggit ko na rin kanina kung ano yung mga strand under academic and TVL. Okay? So, ang mga mag-aaral sa senior high school ay maaaring pumili ng track base sa kung paano niya gustong magpatuloy matapos ang high school. Maaaring makita ang iba pang impormasyon tungkol sa tracks and strand at maging sa curriculum ng mga ito sa www.deped.gov.ph. Next question. Nangangahulugan bang na dagdag gastos ang dagdag na 2 taon sa senior high school? So magandang tanong din to. Okay. Okay, so ang sagot ay syempre hindi naman sa ganon. Ang senior high school ay kumukumpleto sa basic education sa pamamagitan ng pagbibigay ng sapat na kaalaman at kasanayan sa bawat high school graduate na para sa trabaho, negosyo at mas mataas na edukasyon. Ito ay isang step up mula sa 10-year cycle
kung saan ang mga nagsisipagtapos sa high school ay nangangailangan pa ng mas mataas na edukasyon para maging handa sa mundo. Libre po ang senior high school sa mga, syempre, pampublikong paaralan. Meron ding voucher program para sa mga nagsipagtapos mula sa public junior high school at maging sa ESC beneficiaries ng mga pampribadong eskwelahan kung ipagpapatuloy nila ang senior high school sa mga pampribadong paaralan. Okay. Ito ay nangangahulugan na ang pasaning gastos para sa dagdag na 2 taon ay hindi buong tutustusan ng mga magulang. Okay. Next question. Ano nga ba ang voucher program? Sa pamamagitan ng voucher program, magbibigay ang pamahalaan ng tulong pinansyal sa mga grade 10 completer mula sa pampubliko at pribadong junior high school upang makapag-aral sila sa senior high school sa isang pribadong high school. O kaya naman, pribadong university o college dahil sa mga university or state or local universities, may mga nag-offer din po ng senior high school o kaya naman ay sa technical vocational school mula school year 2016 to 2017 tulad ng ating paaralan. Okay? Next, layunin ng programang ito na palawigin ang kakayahan ng mga mag-aaral at ng kanilang mga pamilya na makapili ng paaralan o track sa senior high school na naayon sa kanilang mga pangangailangan at layunin sa Okay. Next, sigurado ba? Ayan. Sigurado ba tayong gagana ito sa sistema ng edukasyon sa Pilipinas? Magandang tanong din ito. Tama? Okay, syempre ang sagot, noong school year 2012 to 2013, syempre, sinuri po ng Department of Education ang programa ng senior high school sa mahigit na 10,000 mag-aaral o estudyante sa 56 na eskwelahan sa buong Pilipinas. At ang naging resulta nga ng modeling program na ito, kasama na ang pinakamainam na gawi at karanasan sa pag-aaral ang naka-impluwensya sa pagbubuo ng kasalukuyang senior high school curriculum. Okay. Last, ngayon ating talakayin ang huling paksa ng ating talakayan, ang ISAT Senior High School Milestone. So, nung taong panuruan 2016 hanggang 2017 ay ito po yung unang taong panuruan ng ISAT Senior High School na kung saan ay nakapokus lamang sa mga Technical Vocational Livelihood Track o TVL ang inaalok ng paaralan ng ISAT. Okay? So, kabilang dito ay ang Industrial Arts Strand, Information Communication Technology Strand at Home Economics Strand. At nung taong panuruang 2017 hanggang 2018, mas napalawig pa ang pamamalakad at pagpapatupad ng senior high school dahil nagkaroon na ng kauna-unahang batch ng mga work immersion ang mga mag-aaral sa mga institusyong kasama ng ISAT Senior High School. At syempre, nung taong panuruan din ito ay nagkaroon na rin ng unang batch ng mga nagsipagtapos sa ISAT Senior High School. At noong taong panuruang 2018 to 2019 naman, ito po yung ikatlong taong panuruan ng ISAT Senior High School na kung saan ay nagbukas po tayo ng panibagong track. Ito ay ang academic track na kung saan ay nag-alok ang paaralan ng Humanities and Social Science o HUMS strand. At noong taong panuruang 2019-2020 ay syempre mas lalo pang lumawak ang partner industries ng ISAT Senior High School dahil na nga nagkaroon na rin ng unang batch ng mga nag-work immersion ang mga nasa HUMS strand.
At noong 2020-2021 ay nagkaroon muli ng panibagong strand sa academic. Okay, so ngayong taon yun binuksan, ito yung tinatawag natin na STEM strand o Science, Technology, Engineering, and Mathematics. At syempre sa kasalukuyan ay patuloy pa rin sa pamamayagpag ang ISAT Senior High School. Yan, so ano pang hinihintay mo? Etam nga na ta ISAT. Tara na sa ISAT. Okay, maraming salamat sa inyong pakikinig. Paalam! Maraming salamat po, Sir Hayes, sa very comprehensive explanation ng ating senior high school milestone dito sa ISAT. Ayan. So, magsimula na po tayo sa ating highlight ng orientation na ito, yung pagpapakilala sa ating mga tracks and strands na ino-offer sa senior high school. As I have mentioned earlier, our academe is one of the prime movers in TechVoc education. So I guess it is just right na unahin nating ibida ang technical vocational livelihood education track. Ako lang, push mo lang kung ito yung sequence no, yun sa akin. Tapos ko na. Oo, kasi paano ko mabilis lang sa ayun. Okay, the first two strands under this track shall be presented to us by one of the performing TVL teachers here at ISAT Senior High School, a national illustrator and an in-demand artist of the SDO CIty of Ilagan. Friends, let us all listen to Sir J.R. A. Ulep. Ayan, don't go away po. Pinaprepare lang po ni Sir JR yung kanyang presentation. Napakagandang presentation para mabighani po tayo sa beauty ng industrial arts and ICT strands. Hintayin po natin siya. First of all, I would like to greet our motherly principal, Ma'am Emerita M. Burgos, our very supportive assistant principal, Sir Sherwin C. Manaligod, to all grade 10 teachers of ISAT, our beloved parents and the stars of this orientation, our grade 10 students. A pleasant morning to one and all. Today, my task is to discuss to you the technical vocational track. Isabela School of Arts and Trades offers TVL track with the following strands. We have Information and Communication Technology, Industrial Arts, Home Economics, Agri-Fishery Arts. I'm going to discuss the Information and Communication Technology and Industrial Arts strands, while the two remaining strands will be discussed by Ma'am Jane Kabakkan. Let us proceed with Information and Communication Technology strand. In ICT, we have Computer System Servicing and Technical Drafting. Computer System Servicing is handled by Sir Garrett Simon. Sir Garrett is a competent teacher in terms of computer, mapa-hardware man o software. What are the learning competencies in CSS? So we have PC assembly, disassembly, networking, set up servers, maintain computer systems. Ang mga CSS students natin ay sila yung nagme-maintain sa ating mga computer laboratories. Katulad na lamang noong National Festival of Talents, ginamit ang ComLab natin. Ang mga CSS students ang nag-set up.
in time of pandemic, skills in computer or in technology is very important or useful. Kaya kung nais nyo pang madagdagan ang inyong kaalaman about CSS, ito ang kukunin nyong specialization. Ang CSS din ay achiever sila. Sila ay champion in 2018 and 2019 Division Festival of Talents and third place in 2018 and 2019 Regional Festival of Talents. Ito yung dalawang computer laboratories natin na ginagamit ng mga ICT students. Technical drafting handled by yours truly, J.R. Ulep. The different learning competencies in technical drafting are the following: draft architectural layout and details, draft structural, electrical, plumbing, and mechanical layout and details. In senior high school, ang main focus ng technical drafting ay house planning. Extra activities nila ang painting at freehand drawing. In technical drafting, hindi lang nakafocus sa manual drawing, kundi nagdadraft din tayo using computer, like AutoCAD, SketchUp, and other related softwares. In senior high school, we have drafting rooms and computer laboratory. So these are some of the output of the technical drafting students. Marami pa silang na-produce na output. And of course, drafting students are competitive. Most of them are academic achievers. These are the achievements of technical drafting students. Lester John Servilla, Gawad Urilang Kabataan ng Isabela Awardee, Outstanding Kabataang Ilagenyo in the field of academics. And then, marami tayong na-produce dito na champion, ayan, sa iba't ibang competitions. And of course, we have organization, the Guild of Young Visual Artists. Ito yung mga activities nila kapag natapos na kami sa competencies. Sila yung nag-design ng stage noong Solidarity Meeting ng National Festival of Talents. Sila din yung nag-paint ng props ng ISAT cheering squad. Okay, dadako tayo dito sa Industrial Arts strand. In this strand, we offer carpentry, automotive servicing, shielded metal arc welding, refrigeration and air conditioning, electrical installation and maintenance, electronics, products assembly and servicing. Carpentry handled by Edgar Losada. These are the learning competencies in carpentry: stake out building lines, fabricating formworks, installing formworks. Carpentry students not only focus on woodworking. As you can see in the picture, nag-install din sila ng steel truss. They also do plastering and favels. They also made cabinets and wood trophies. The main activity in carpentry is staking. If you want to learn more about building construction, carpentry, and woodworking, mag-enroll sa carpentry. Shielded metal arc welding handled by Jestony Carlos. The learning competencies in SMAU are the following: identify and select materials and tools, select measuring instrument, carry out measurement and calculation, evaluate hazard and risk, control hazard and risk, check condition of hand tools, perform basic preventive maintenance, store tools and equipment, analyze signs, symbols, and data, interpret technical drawing. SMAU students are competent. Sila ang nag-fabricate sa drafting tables ng technical drafting. Sila din ang gumawa sa welcome standee sa division office. Nowadays, isa ang welding na in demand sa ibang bansa. Kaya kung gusto nyo matuto, enroll in SMAU.
And then we have refrigeration and air conditioning handled by Gerald Soriano. The learning competencies in ROC are the following: install domestic refrigeration, and air conditioning unit, service and maintain domestic refrigeration and window type air conditioning. Ang mga rack natin ang nag-install ng aircon dito sa school natin. Mas lalo pang nahubog ang kanilang skills noong sila ay nag-work immersion. Sila ay mahilig, kung ikaw ay mahilig mag-company ng aircon and refrigeration, ang kukunin mo ay rack. And then we have electrical installation and maintenance handled by Emil Joey Turquesa and Alex Rivera. The learning competencies in EIM are the following: electric and hydraulic tools, roughing and activity, install GFTI. So we have ideal room for EIM here in ISAT Senior High School. EIM students are comfortable in doing their performance tasks. Mas lalo pang nahubog ang kanilang kaalaman through work immersion. Kasi lumalabas sila in order to experience the actual workplace. Here in EIM, safety is very important. Did you know that EIM also reap achievement in division and regional competition? So, champion in 2019 and 2020 Division Festival of Talents, and third place in the year of 2019 and 2020 Regional Festival of Talents. We have electronic products assembly servicing handled by Joan Joso. The learning competencies in EPAS are the following: assist quality and receive materials or components, input data to the computer, maintain computer equipment and system, select measuring instrument, carry out measurement and calculation, maintain measuring instrument, identify different kinds of technical drawing, interpret technical drawing, repair hand tools, use appropriate hand tools, and maintain hand tools. Dito sa EPAS ay nakapag-innovate na sila ng project. Ito yung speaker. This innovation reap recognition during the school-based research summit. Ganyan katinding mga EPAS students natin. They also repair appliances. Kung ang hilig mo ay mag-company ng radio, television, and other related tasks, ay mag-EPAS ka. And take note, ang mga EPAS students natin ang nag-install ng mga CCTV dito sa senior high school. And last but not the least, we have automotive. This specialization is handled by Ricky Marcanco and Sunny Sarmiento. Madaming enrollees natin sa automotive because marami sa atin ang mahilig sa sasakyan. And the learning competencies in automotive servicing are the following: servicing brake system, servicing clutch, and servicing manual steering system, servicing automotive battery, servicing and repairing automotive wiring system. Kaya kung ang hilig mo ay mag-company ng sasakyan, mag-enroll sa automotive servicing. Those are the specialization under ICT and industrial strands. Nung face-to-face, ang ating mga TVL students ay lumalabas sila at nadi-deploy sila sa mga iba't ibang partner industries ng ISAT para ma-experience nila yung actual workplace. And of course, para madagdagan pa yung kanilang skills. That's all. Ma'am Jane Kabakkan will discuss further information about work immersion and the different advantages of being a TVL students. Thank you and God bless. Be at ISAT chance. May tanong po tayo. Yan, kung may mga tanong po kayo, paki-send or paki-chat na lang po sa ating chat box at babalikan po natin lahat yan mamaya sa ating open forum kung magkakaroon pa po tayo ng time.
Alright, thank you po Sir JR Ulep sa ating ah, sa pagka-present ng ating TVL strand, ang ating ICT at Industrial Arts strand. Ulitin po natin, kung may mga tanong po kayo, pakisend nyo lang po sa ating chat box at magkakaroon po tayo open forum later kung magkakaroon na po tayo ng extra time. Of course, the two remaining strands of technical-vocational livelihood educational track shall be presented to us by the very promising textbook teacher of ISAT Senior High School, the current Chief Advisor of TVL Grade 12 Curriculum. She's none other than Ma'am Jane Labacan. Lang do. Naayos pa niya. Ano to? Okay, mag-start. Naririnig. Okay. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga, Ma'am Emerita M. Burgos, ang ating ina ng ISAT, at ang ating ama dito sa Senior High, ay si Sir Sherwin Manaligod. Magandang umaga po. And to all our dear students and parents, magandang umaga. And also, syempre, sa mga grade 10 teachers ng Junior High School ISAT po. Ayan, magandang umaga. I am here to present to you the specializations under Home Economics and Agri-Fishery Arts here at Senior High School ISAT Main. At meron po tayong dalawang strand. Na-discuss na po kanina ni Sir JR ang dalawang strand under TVL. So ngayon po, i-discuss naman natin ang Home Economics strand and Agri-Fishery Arts strand. Sa Home Economics strand, meron po tayo, ayan, makikita po ninyo sa inyong screen, ang offered sa grade 11, meron po tayong cookery, nail care or beauty care services. And for the second SEM, meron po siyang massage therapy. And also housekeeping and front office services and dressmaking. Makikita niyo po sa table, allied po sila. So kapag ikaw ay nag-enroll ng cookery for grade 11, automatic po ang kukunin mo sa grade 12 ay BPP or bread and pastry production, at for the second semester ay food and beverage services. Okay po? Ngayon, sa nail care and beauty care, meron po tayong hairdressing for grade 12, and for housekeeping and FOS, meron po tayong bartending, and for dressmaking, meron po tayong tailoring sa grade 12. So yan po yung allied courses or specializations. And for the agri-fishery arts, meron po tayong food processing na good for 2 years, 11 and 12. Okay? So, ano-ano nga ba itong mga offer ng ISAT? Meron po tayong cookery, BPP and FBS,
na handled by Ma'am Girly Domingo and Roxanne Zipagan for 11 Cookery. And meron po tayo si Ma'am Sheila Marie Viloria and Sherilyn Silva for BPP and FBS. So sila po yung nag-handle or mga teachers ng ating grade 12 and 11. Okay, ano-ano po ba yung matututunan or maa-acquire natin for grade 11 cookery? Magpre-prepare po kayo ng appetizers, salad and dressing, prepare sandwiches, prepare desserts, package and prepare food. So those are the learning competencies for cookery. So after po matapos nyo ang cookery, ito po ay dapat ma-possess or ma-acquire nyo sa pag-aaral ng cookery. Okay? Meron po tayo dyan mga cold and hot salads, mga sandwiches. Kung makikita nyo po sa screen, ayan si Ma'am Girly Domingo na nagpe-perform ng kanyang banana flambe. So ayan po si Ma'am Girly and Ma'am Roxanne, ang ating guro sa cookery. And we have bread and pastry production. So ano-ano nga ba yung matututunan natin? Ito, narito po, prepare and produce bakery products, prepare and produce pastry products, prepare and present gâteaux, tortes and cakes, prepare and display petit flowers, and present desserts. Ayan po. Kung mapapansin nyo ngayon, ngayong pandemya, napaka-in-demand ng baked products, di ba? Ang mga pandesal natin, mga cake, may innovations po. So, ang nagtuturo po dyan ay si Ma'am Sherilyn and Ma'am Sheila Viloria. And we also have food and beverage services. The learning competencies under FBS are prepare dining room, restaurant area for services, welcome guests and take food and beverage orders, promote food and beverage products, provide food and beverage services to guests, provide room service, and receive and handle guest concerns. So ano-ano nga ba ang ginagawa sa FBS or Food and Beverage Services? Makikita nyo po kapag services student. Okay na? Okay na? Okay, so nawawala lang po tayo ng konti sa audio. Okay, ano-ano nga ba yung napoproduce na mga gawain? Natututo po tayong mag-skirting. Diba? Kung makikita nyo sa mga kasal, designs and skirting, ang mga ginagawa ng food and beverage services. And so those are the cookery, FBS, and BPP for grade 11 and 12. Now, let's move on to housekeeping, front office services, and bartending, handled by teacher Maria Luisa Alvaro and yours truly, Jane Kabakkan. Ano-ano nga ba yung mga ginagawa natin sa housekeeping? Hindi lang po simpleng paglilinis ang ginagawa natin sa housekeeping. Yung mga learning competencies, we provide housekeeping services, preparing rooms for guests, cleaning premises, providing valet butler services, laundry linen and guest clothes, and deal with or handle intoxicated guests. Ano nga ba yung mga ginagawa dyan? Hindi lang po simpleng paglilinis ang ginagawa ng ating mga nag-aaralan po kung paano maglinis dahil ang housekeeping po hindi lang po sa bahay kundi sa malalaki or mga hotel and restaurant management or establishment.
Next po, we have front office services. The learning competencies under FOS are use of tools, equipment, and paraphernalia, maintenance of tools, equipment, and paraphernalias, measuration and calculations, the practice of occupational health and safety procedures, and of course, we have interpretation of designs and layout. Ngayon, ano nga ba ang ginagawa ng mga FOS students or mga front officers? So sila po ang makikita ninyo sa harapan ng ating or mga hotel and restaurant management na kung saan sila ang nag-book or sila yung kumukuha ng inyong reservations for hotel and restaurants. Okay? Ano-ano nga ba yung paraphernalia na tinatawag dito? So dahil makikita niyo po sila sa harapan ng mga hotel, sila po yung nag-welcome sa mga guests. Okay? Sila po yung nagbibigay ng information sa ating mga guests. Okay? So yan po ang front office services handled by Ma'am Luisa Ariola. And of course, meron din po tayong bartending na meron po siyang 4 na core competencies: cleaning bar areas, operating bar, preparing and mixing cocktails and non-alcoholic concoctions, and providing basic wine services. Ano-ano po ba ang mga ginagawa dito? Bakit may bartending? So dahil sa mga innovations, di ba, tapos na po tayo kanina sa cookery na more on foods ang prepare. Okay? Ngayon naman po sa bartending, lahat po ng prepare ay beverages, non-alcoholic and alcohol beverages. So ano-ano nga ba ang pinoprovide namin? Bakit ba binigay ng ISAT ito? Okay? Dahil nga po sa innovations, and ang bartending ay kung ginagawa po dito na ini-innovate po natin or yung mga product or mga beverage natin, mas pinapaganda, mas ginagawang interesante ang mga beverages or drinks. Hindi lang merely na iinom ka lang. So napaka-plain naman po kung ang ating mga inumin or mga pagkain ay hindi siya well-prepared, di ba? Or well-mixed. So yan po ang bartending. Next, we have the beauty care and nail care services and hairdressing and wellness massage handled by teacher Joanne Marie Lucas, our beautiful and smart teacher. These are the learning competencies of beauty care and nail care services, use of tools and equipment, interpreting nail design, practicing occupational health and safety procedures, and maintain tools, equipment, and paraphernalia. So ano po ba ang ginagawa dito sa nail care services? Ginagawa po dito ay mostly ang paglilinis ng ating mga kuko at pagpapanatiling maganda at malusog ang ating mga kuko. Di ba may different designs ang ating ina-apply sa ating mga kuko? May mga innovations and researches na rin po. Okay? So, next we have hairdressing. First, the learning competencies are hair care and scalp treatment, hair perming, and hair cutting. So ngayon po, makikita nyo na ngayong pandemic, napaka-in-demand pa rin ng ating mga offer sa ISAT. Isa na dito ay ang hairdressing na kung saan kahit nasaan or nasa bahay ka, meron at merong gustong magpaganda. Diba? Sabi nga nila, ang buhok ay our crowning glory. So mas kailangan po natin maging maganda at maayos sa paningin ng iba. Okay? Next, we have dressmaking and tailoring handled by teacher
Jovelyn Ariola. So, ano-ano nga ba ang dapat matutunan na ating mga estudyante sa dressmaking? We have using tools, equipment, and paraphernalias. Second, performing mensuration and calculations. Third, practicing occupational health and safety procedures. Fourth, maintaining tools, equipment, and paraphernalias. And reading and interpreting drawing and design. So ano-ano nga ba ang ginagawa sa dressmaking? Ang ginagawa po dito ay ang pag-produce or paggawa ng mga damit na pambabae. So makikita nyo, hindi lang po basta-basta ang pagtatahi, di po ba? Hindi lang yung magtatahi ka ng butas ng inyong pantalon o mga t-shirt. Okay? Ano-ano ba yung mga trendy na mga suot ngayon? Okay? Mga skinny jeans, mga t-shirts wherein pinoproduce ng ating mga dressmaking. Okay? Next, we have tailoring. Tailoring, meron siyang learning competencies na research information relevant to tour itinerary. Second, managing tour arrangement for visitors and accompanying visitors in accordance with the tour itinerary. So, ang ginagawa sa tailoring ay nagpro-produce po sila ng mga panlalaking mga kasuotan. Okay? Nagpro-produce po sila ng mga panlalaking kasuotan. Ano-ano po ba ito? Mga pantalon, slacks, ayan. Mga t-shirts and mga polo, barong. So yan po yung mga ginagawa ng ating mga tailoring students. So later on, I will show you some testimonies coming from our alumni students. Okay? And lastly, meron po tayong agri-fishery arts na tinatawag, na-offer natin ang food processing handled by teacher Mylene Bernardo. So ano-ano nga ba ang meron sa food processing? First, we have operate basic equipment, clean and sanitize equipment for processing, packaging area, and load and unload raw materials, product, and supplies. Ma'am, bakit po siya 2 taon? Dahil ang food processing ay marami pong proseso. Meron po dyan ang salting, curing, fermentation, and also the load and unloading raw materials. So dapat, these are the learning competencies na after mag-graduate ang mga bata ay ma-acquire nila ito or maging skills po nila ito. Okay? So, yun nga po yung mga offer sa home economics and food agri-fishery. Uulitin ko po, ang mga offered ay cookery na handled by Teacher Roxanne and Teacher Girly. And for our bread and pastry production and food and beverage services, we have Ma'am Stella Marie Veloria and Ma'am Cheryl Silva. And for bartending, housekeeping, and front office services, we have Ma'am Malu Ariola and yours truly, Jean Kabakpan. And also in our hairdressing and beauty care, we have Ma'am Joanna Reed Lucas. And for the our dressmaking and tailoring, we have Ma'am Jovelyn Ariola. And lastly, for our agri-fishery arts, we have Ma'am Mylene Bernardo. Okay, so these are the testimonies from ISAT Senior High alumni. So, atin pong pakinggan at basahin. Ayan. Galing po kay Agatha Gonzalez, ang ating cookery student, cookery front officer, BPP and food beverage services na alumni po natin.
Ito po ang kanyang statement or words of encouragement para sa inyo. Babasahin ko po. Babasahin ko na lang yung iba. Okay, good day everyone. Ako po pala si Agatha Saldivar, former student of Isabela School of Arts and Trades, major in cookery, bread and pastry production, and food and beverage services. Sa mga major na ito, ang dami kong natutunan nung una, sobrang hirap dahil nga hindi alike yung major ko noong junior high. Ako which is cosmetology. Pero dahil sa galing at skills na meron ang mga teachers namin, ang dali ko lang mga major na ito. Sobrang laki ng naitulong nito sa buhay ko dahil sa kaalamang meron at nagamit ko to para kumita at makatulong sa pamilya ko. When pandemics comes and boredom strike, kami ng kaibigan ko which is former student din ng ISAT, sinubukan naming mag-bake at okay naman ang naging resulta. At dahil nauso ang online selling, sinubukan naming i-post ito in public hanggang sa may nagtiwala. Nung una, pa isa-isa ang mga orders, then di na namin namalayan na yung isang cake turns into hundreds of cake. Ayan. Ang sarap lang sa pakiramdam na kung na yung mga natutunan ko nung nag-aaral ako dahil hindi na sayang nagamit at pinagkakakitaan ko na to. Imagine, hindi ko naman siya inaral ng matagal pero pwede ko nang pagkakitaan habang ako ay may buhay. And thankful ako sa mga guro na matiyagang nagtuturo at sa mga school at sa school na ito, which is the ISAT Senior High School. You built me into a better and productive person. So, yan ang sabi ni Agatha Gonzalez. And these are samples of her, ang tawag dito, cakes. Ayan po. So, ang kanyang Facebook account ay Katie's Sweet. Makikita ninyo po ang kanyang mga outs or mga cakes na kanyang ginawa kasama ng kanyang kaibigan. So, pwede rin po kayong mag-order. Just follow the page Katie's Sweet. Okay? Next, we have bartending. So, makikita niyo po sa inyong sa screen ang different activities ng ating mga bartenders. At pumupunta or ini-invite na rin po ang ating mga bartenders outside ng ating campus. Ang mga stakeholders po natin ay nagre-request for the services of the bartending. Nagpunta na rin po ang mga bartending students sa Gamu, Camp Melchor Gamu. Sila po ay nag-serve, gumawa ng iba't ibang inumin para sa ating mga men in uniforms. So pakinggan po natin ang testimony ni April Joy Castillo na isang housekeeping, front office services and bartending school year 2017-18. Narinig? Walang narinig. I-open na lang yung audio. Meron ba?
Mama ng signal. Putol-putol. Okay. Okay. So, sasabihin at ikukwento ko na lang po ang kanyang mga sinabi dahil may po tayo sa ating audio, ano? So, according to April yun, na isa na ngayong hotel and restaurant or HRM student sa Baguio. Currently po siya ay nag-aaral ngayon Baguio. Grinab niya po lahat ng opportunities na dumarating sa kanya. Yun po ay ang pagpe-perform sa harap ng maraming madla na pine-perform niya po kung paano mag-mix ng isang inumin. Ngayon, nagpapasalamat po siya sa ISAT na kanyang alma mater na school kung saan mas natuto siya at na-mold siya at ang tawag dito, at nakita niya ang realidad dahil sa kanilang work immersion sa bartending, housekeeping, and front office services na kung saan siya po ay kumukuha ng HRM at sumasali nakikilahok sa iba't ibang paligsahan sa Baguio. Okay? Ayun po ang sabi ni April Joyce Castillo. Next, ayan naman po ang mga food processing students na naka-acquired na din po ng national certificates. Coached by Ma'am Maylene Bernardo. Ayan po, they are making different products, no, processed foods. Ayan, mga suka, mga tocino. So sila po ang nagpo-produce ng mga processed and fermented foods. Next, we also have the tailoring and dressmaking students, coached by or handled by Ma'am Joveline Ariola. So yung makikita niyo po ang kanilang outputs na mga gowns, mga pants, and also sila rin nagtahi at gumawa ng ating mga graduation gown or mga toga. Ayan. So pakinggan po natin ang sinabi ni Mafe Mateo, a dressmaking and student in the year of 2019 and 2020. So ayan, ang mga videos na testimonies po ng ating mga graduates sa ISAT ay ipopost na lang sa ating page para mas mapakinggang maigi ang kanilang mga sinabi. Okay? So ano-ano nga po ba ang advantages ng pagiging isang TVL student? So ito po ang mga advantages of being a TVL student. Una po, develop or master or learn new skill. So dati na ang mga anak natin or ang mga estudyante ay naka-acquire na ng kanilang basic knowledge sa junior high. Ngayon, dito sa senior high school, mas palalawigin po ang kaalaman ng ating mga anak or mga estudyante. Next, we have part-time jobs. Ayan, habang po sila ay nag-aaral, maaari silang magkaroon ng part-time job or ibang sources of income. Okay? Next, learn and conduct entrepreneurial activities. Ano po ba itong entrepreneurial activities? Yung pagbebenta ng kanilang mga produkto at serbisyo. Okay? Dito po, meron po tayong entrepreneurship wherein ang ating mga estudyante ay natututo kung paano at nabibigyan sila ng kaalaman
kung paano at ano ang gagawin para magkaroon po ng kanilang small business or mag-conduct sila ng small na pagkakakitaan. Okay? Next, they have a chance to start their own small business. Yun nga po yung sinasabi ko. Habang sila ay nag-aaral, maaari silang magbenta katulad ni Agatha Gonzalez na ginagamit ngayon ang kanyang kakayahan at natutunan sa pagbibig. Ito ay gawing pagkakakitaan. O di ba? Habang pandemya, ang mga TVL student ay nag-iisip ng kanilang mga pagkakakitaan at nakatutulong na rin sila sa pamilya. Next, opportunity to be discovered, hired, and start working to partner industries, establishments suited to their skills. So, nagkakaroon po tayo ng immersion. So, dun po sa immersion, na-engage po ang ating mga anak kung ano nga po ang tunay na setup kung sila ay nasa trabaho. Makikita po nila ang tunay na sitwasyon kung paano magtrabaho at makitungo sa kanilang mga katrabaho at paano magkaroon ng isang boss or mga managers. Okay? Then after po bago sila mag-graduate, nagkakaroon po tayo ng mga job interviews na sinasalihan ng ating mga senior high school student. Kung saan natututo or nila kung paano sumalang sa mga job interview. Next, we also have used their skills in everyday living. So yung mga natututunan po nilang mga skills dito sa paaralan ay nagagamit rin po nila sa bahay at sa araw-araw na pamumuhay. And also, learn communication skills. Ito po ay isa sa mga importanteng natututunan ng ating mga estudyante o ng mga anak. Dahil dito, mas nabibuild ang communication skills, kung paano sila mag-communicate o effectively, kung paano sila makipag-usap sa mga iba't ibang klase ng tao. So those are the advantages or benefits of being a TVL student. So yun nga po, magkakaroon po tayo after ng ating grade 12, pagka-graduate po natin, ngayon, dito, tayo ay sasabak sa panibagong chapter na naman ng ating buhay. Tayo ay mamimili kung ano nga ba sa apat na exit na sinabi kanina ni Sir Hayes, kung employment or trabaho, edukasyon, entrepreneurship, at middle skills level. So habang po ang nag-aaral ang ating mga anak, maaari po nilang habang nag-aaral at pinupursu ng ating mga anak ang kanilang college, maaari po nilang pagsabayin yung 2 or 3 na kung saan maaari po silang magtrabaho habang nag-aaral, magnegosyo habang nag-aaral. So yun po ang kagandahan ng pagiging TVL student. So now, join and be one of us because here in ISAT, we care for your future. So dati na po kayong ISAT-sian, ngayon, magle-leveled up lang po kayo, di ba? Dahil dream big, believe in yourself, be ISAT-sian Senior High School. Huwag na pong lilingon sa iba, tumingin lang po kayo sa taas at makikita nyo ang ISAT Senior High School. Thank you. Off your audio. Alright, thank you so much, Ma'am Jane Kabakan.
and that completes our four strands under Sa technical presenting na, friend. vocational livelihood Ako mag-present. education track. Present Thank you ako. so much po, Sir JR, Ulf, and Ma'am Daisy Kapatid. And let us now move on to one of our prides as well here at Isabela School of Arts Senior High School Department. As mentioned earlier, our academe does not stop to venture in other tracks other than technical vocational. Let us get to know the beauty of academic track through our high caliber teachers in the academic department. First is our newest strand under academic track, and this shall be presented to us by one of the beauty and brains of ISAT Senior High School. She is the science coordinator and a regional research enthusiast too. Students and other stakeholders, let us all lend our ears and attention to Ma'am Jeneline C. Marayag. Okay, fantastic morning, everyone. Okay, wala akong naririnig na response. I know your silence means a lot. So, fantastic morning to everyone, especially to our dear principal, Ma'am Miring. Good morning, Ma'am, and to our caliber teachers from junior high school. Thank you very much for joining us. So, my role for today is to give you a view or a brief view on science, technology, engineering, and mathematics, especially in Isabela School of Arts and Trades. So please join us, be a catalyst, and choose STEM. If you dream to become a pilot, an architect, an astrophysicist, a biologist, a chemist, an engineer, a dentist, a nutritionist, a nurse, a doctor, and a lot more. And also those who are would like to venture on marine engineer, you should take this strand, STEM strand. Why? Because the STEM strand is the best strand to enhance your skills and your knowledge. Now, what are the specialized subjects under this strand? We have earth science, pre-calculus, basic calculus, general biology 1 and 2. Remember, this is prerequisite. You cannot take Gen Bio 2 without Gen Bio 1, without passing it, okay? Next is physics 1 and 2 for grade 12, and then chemistry 1 and 2, after which is your research or your capstone project. Research and capstone project, prerequisite po siya ng practical research 1 and 2. Okay, so what can I do after senior high school kapag kayo ay kumuha ng STEM strand? Okay, you can venture to agriculture. Okay, why agriculture? So for the people who love being outdoors, STEM is the track for you. Why? You can get degrees varying from agriculture engineering, animal science. So as to the agricultural engineering, parang libre ang ISU Kabagan as to the agriculture courses. Animal science, okay? Food technology, horticulture, forestry to veterinary medicine. After agriculture, ano pa bang iba? Engineering, okay? However, may binanggit kanina si Sir JR doon sa kanilang subject sa technical drafting. You can also have technical drafting if you want to venture on engineering, especially on civil engineering. Okay. However, in STEM, ano ba yung mga engineering na pwede when you take STEM strand? Okay. Subject under STEM are tailor-fitted to courses such as civil engineering, chemical engineering, computer engineering, electrical engineering, electronics, and communication engineering,
industrial engineering, and mechanical engineering. After engineering, you can also venture, okay, if you wish to become a doctor someday, on the healthcare area. Okay, so anatomy and physiology just got easy with the STEM curriculum specialized subjects of chemistry and biology. So your future might hold you as a doctor, di ba? Ang dami na nating doctor na graduate from ISAT. Remember, our mayor is in dentist, okay? And then nurse, you can also venture if you wish to become a nurse someday. Pharmacist, physical therapist, dentist, or medical technologist. So I can already see that white coat on you. Okay, so okay. So alam mo yun, na-imagine mong naka-white coat sila, pero para okay, so medyo mahirap siya ngayon dahil may COVID, pero we need to embrace the challenge kung talagang gusto nating mag-venture to healthcare. Okay, next is information technology. So equipped with the basic essentials to survive the rapid global IT marketplace. So look forward to get the degrees on computer science, computer technology, and information technology as a STEM students. Meaning, hindi lang doon sa mga ICT natin na, let's say for example, ICT strand natin, okay, ang magfo-fall ka dito sa mga courses na ito. Pag graduate ka ng STEM, pwede rin po tayo dito sa mga courses na ito sa college. Mathematics and science. Okay? So mathematics and science is the heart of the STEM curriculum. So different technical career paths are open for you to take on. So various industries such as banking, okay. Pwede din tayo sa bangko. Bakit pwede tayo sa bangko? Pwede bang dapat ABM ako? Pwede rin po sa STEM, okay? Civil service, financial services, consulting, and retail can become your playground in the future. Pwede rin ba maging teacher pag kumuha ko ng STEM? Yes. Pero dapat ang specialization mo kapag ikaw na ay kumuha ng iyong major sa college is related sa science and mathematics. Okay. Now, what is the basic requirement para kayo ay ma-qualify sa STEM? So there will be a required cut-off score for students who wish to enroll in the science, technology, engineering, and mathematics strand. So your final grade both in science and mathematics in grade 10 should be 85 and above. Ma'am, what if 91 ako sa English, 95 ako sa science, pero ang math ko 80? Ulitin natin, dapat math and science nyo ay 85 and above. Okay? And then, dapat ang ating general average ay nasa 85 above din, and then no grade. Learners should also have at least a percentile rank of 86 and above in the STEM sub-test in the career assessment exam. So later on, you will take your NCAI, and then meron kasi tayo dun na percentile rank na titignan natin under science, technology, engineering, mathematics kung ano yung rank ninyo. Ayan. Para malaman natin na while taking the NCAI kasi, okay, ma-assess niya kung ano ang best strand for you. Okay? So, to end it, I would like to leave you with this simple saying, if you can dream it, you can make it. So, be one of us, choose STEM. Thank you so much for listening. All right. Thank you so much, Ma'am Jenaline Kayanan Marayag, for that very convincing presentation. Yan, STEM strand is looking for friends.
Pero syempre, there's more under academic track po. And the next strand is going to present to us by our very own Juris Doctor, the very witty social science teacher, and a champion producer in academic contests. Friends, let us all welcome Ma'am Ivy C. Cabasal for Humanities and Social Sciences. And so good morning to one and all. Good morning, Sir Sherwin and Madam Emerita M. Burgos. To my fellow co-workers, good morning. Syempre dun sa mga parents natin na 57 na lang. Tapos yung mga estudyante natin na subaybay for today, for this orientation. So, the topic that was given to me is about the HUMS department, okay? It's another strand under academic track. So, if you're ready, let's start. I'll be showing you my presentation. Just allow me to share my entire screen for you to have an easy grasp on the things that we'll be discussing today. Anyway, this is just a very simple, very brief presentation. Okay. Nakikita niyo na ba yung screen? Hindi pa. Hindi pa po, Ma'am Ivy. Can you give us Hindi pa po, ma'am. feedback? Okay. Wait lang, hindi okay itong internet Ayan. natin dito. Okay na po. Okay, wait lang. At nagre-read siya ng matagal, ng bonggang-bongga. Sandali lamang po. Dahil medyo ninenervyos na tong slides ko. Ayan. Anyway, may 8 slides lang ako for today. Okay. Slideshow. I would like to start the presentation, okay, by showing you this video. Hindi, ako. Ma'am Mitch, nakikita mo sa screen? Wait lang. Okay. So, ito. Mabagal tong net natin. Okay. Nakikita mo, Ma'am Mitch? What do you want to be? Do you want to become a psychologist? Do you want to become a government worker? Do you want to be a soldier? Do you want to be an economist? Do you want to become a journalist? Do you want to be a flight attendant? Do you want to be a lawyer? Do you want to become a public servant? Okay, nag-stop siya. Wait lang. Okay, let's just proceed. Okay, so what is HUMS? Okay, yung video na yun, pwede nyo na lang sigurong mapanood sa page natin. Okay, through Sir Hayes Dayag, i-post niya na lang po yung tungkol sa HUMS. Okay, so, may i-explain ko lang yung HUMS gamit yung frequently asked questions. Okay. So what is HUMS? So HUMS stands for Humanities and Social Sciences. Actually, this is one of the 4 strands under academic track. Okay? So nauna na kanina yung isa, yung STEM,
under din yun ng academic track. So isa rin po ang HUMS under academic track. So makikita nyo sa Isabela School of Arts and Trades, hindi lang siya nag-focus sa TVL track, okay? Na yun talaga yung pinaka flagship program ng Isabela School of Arts and Trades, okay? Dahil nga syempre sa name niya, syempre nag-adapt din kami ng for academic track. Okay, we have HUMS. So next question. Ganun lang kasimple ang HUMS. Okay, next is what are the fields to be learned under HUMS strand? Okay. Actually, ang HUMS strand ang isa sa pinaka napakalawak na strand, okay? Because under this strand, dinidiscuss namin yung 9 different fields, okay, ng social sciences. So, when we say 9 different fields, dinidiscuss natin dito ang economics, ang communications, ang politics, ang government, ang psychology, and history for that matter, at marami pa pong iba. Okay, so yun yung mga fields na pinag-aaralan under HUMS strand. So, kung magaling ka sa any of that field, okay, so most probably, magfo-fall ka sa HUMS strand. Okay, now let's move on. So, is there a math subject under HUMS strand? Kasi madalas ko ito marinig, mag-HUMS na lang tayo kasi hindi ito nakafocus sa math. Actually, may dalawang math po tayo sa HUMS strand. We have general mathematics and statistics and probability. So, may dalawa pong math ang HUMS. Okay? So, walang kawala. Diba? May math pa rin. Pero at least, very minimal. Dalawa lang na subject. Next is, what are the skills to be developed under the HUMS strand? So, dito naman, pwede kong masabi sa inyo na isa, okay? So, napakadaming skills na dapat na ma-develop sa inyong mga anak ay yung speaking ability, okay? So, kahit napakagaling mo, kung kulang ka sa speaking ability, hindi mo ma-express yung mga naiisip mo. So, para sa akin, napakahalaga na ma-develop ang speaking ability natin. At sa HUMS strand, madalas nating nagagamit yon. Okay? Another is writing skills. What else? We also have current events, knowledgeable ka. Okay? So, alam mo yung mga nangyayari sa gobyerno, how the politics run. Okay? So, ito kasi, itong HUMS strand, it has something to do with dealing people. Okay? So, madalas talaga, pag nasa HUMS strand ka, ma-PR ka, di ba? Magaling ka sa, hindi po school rupa, kundi sa public relations ka magaling. Okay? Magaling kang makimingle sa iba't ibang klase ng tao. Okay? So, yun yung mga skills na ma-develop under HUMS strand. Patapos na tayo. What are the possible job under HUMS strand? Okay? So, isa syempre sa mga pinaka-posible, okay, na pagfollan mo, okay, kapag nasa HUMS strand ka, ay pwede kang maging teacher. Okay? What else? Kung gusto mong maging abogado, mag-HUMS strand ka. Kung gusto mong maging economist, mapag-aralan mo yung tungkol sa kita ng Pilipinas, di ba? Okay? What else? Kung gusto mong maging police o criminologist, gusto mong maging soldier, gusto mong maging isang manunulat, journalist, di ba? Gusto mong maging psychologist, okay? Basta anything na makikipag-deal ka sa ibang tao, okay? Na kaya mong salita. What else? Kaya mong i-present yung sarili mo in a very nice way. Okay? So, yun yung mga possible job na pwedeng pagfollan kapag nasa HUMS strand ka. Kung nakita nyo kanina dun sa video, nag-cut lang kasi siya. Okay. Another question is, what can ISAT HUMS offer to your child? Actually, pinapakilala ko tong HUMS strand, pero ang pinakadapat na focus nito ay ano naman kung may HUMS, di ba? Ano naman ang pwedeng gawin ng ISAT? Ang daming nag-o-offer ng HUMS, hindi po ba? Pero dito, gusto ko lang bigyan ng diin yung iba't ibang factors, okay?
na what can ISAT UMS offer to your child? Number one is, syempre, yung mga teachers nila. Okay? Yung mga teachers nila are well-equipped. I can vouch that. Okay? Sa ISAT kasi, syempre, lalo na yung administration natin, of course, pati ang division ng City of Ilagan, syempre, lahat ng mga teachers ay trinitrain nila para maging well-equipped sila sa larangan or sa subject na dapat nilang ituro. So, I can guarantee you, my dear parents, na yung mga teachers ng mga anak ninyo na magiging miyembro ng Strand ay may kapasidad, okay, na ituro yung specialized subject nila at yung iba pa pong mga subject. Another is yung school. Siyempre, ang school namin, ang Isabela School of Arts and Trades, ay hindi tumitigil para i-hone, para mas lalong hasain ang mga teachers nila, para mas maging karapat-dapat na magturo sa kanilang mga anak. And syempre, ginagawa din ng school ang lahat ng kanyang makakaya para maging competent yung anak ninyo. So, hindi kayo malulugi pag nandito kayo sa ISAT UMS, okay? At syempre sa iba pa pong mga ino-offer ng ISAT, okay? Dahil ang unang binibigyan namin ng focus dito ay para matuto yung bata. Okay? Matuto yung bata at hindi lang sa intellect, okay? Sa intellectual aspect, pati rin sa emotional aspect. Lahat po, okay? So, kumbaga holistic yung development, yung kabuuan ang tinitignan namin. Another is meron din po kaming iba't ibang clubs, okay, para ma-enhance po yung kaalaman ng ating mga estudyante. Sa amin sa UMS department, meron kaming debaters club, okay? So dito, actually nung face-to-face pa, lagi kaming nagpapa-practice para sa debate, okay? At syempre, nag-uuwi din po tayo ng karangalan, okay, para sa mga estudyanteng nasa club na ito. What else? We also have, yung pagmagaling po yung estudyante sa pagsusulat, we have journalism, okay? Nag-o-offer din po ang school natin. Nagpo-fall din po yan sa UMS, syempre. At syempre po, may iba pa pong mga larangan kagaya ng sa speaking engagement ng mga bata. Okay? So, lahat yon ay hinahasa sa kanila. May mga activities po na pinapagawa. May mga several contested activities na kagaya ngayon, nag-uwi na naman po ang Isabela School of Arts and Trades Senior High School Department, okay? Ng isang karangalan, champion po tayo sa essay writing contest, English category, okay? So, yung representative po natin doon ay grade 12 UMS student. Okay? So, yun po. Next is sa immersion. Yung immersion po namin sa UMS department ay we see to it na lahat ng mga 9 different fields na inaaral as sa yung theoretical, so, yung inaaral po sa loob ng classroom, inadala po namin sila sa immersion at talagang nilalagay po namin sila sa mga offices. Okay, kagaya na lamang po sa legal office ng Provincial Government of Isabela. So doon magfo-fall yung mga maglo-law students natin or magiging lawyer students. Magiging lawyer, I should say. Yung what else? Yung mga teachers natin. So nagpapadala kami sa DSWD. We have the daycare center. So lahat po yan, syempre partner po natin ang Provincial Government of Isabela. Ina-accommodate po nila lahat ng mga immersion students natin na nanggagaling sa UMS. Okay? At talagang ina-absorb po nila yung mga estudyanteng ito para mas malinang pa at lalong ma-expose sila sa inaaral nila sa loob ng classroom. Okay? So, yun. Nagmaterialize po yun dahil po sa effort, syempre, ng Isabela School of Arts and Trades at lalo na po yung administration nito.
Okay? So, siguro, yun lang ang i-offer namin sa YUMS department. Okay? So, dapat po, pag-iisipan po natin ito ng mabuti. Anyway, ang mag-prevail naman po ay yung assessment ng bata sa kung saan siya magaling. Hindi po natin sila pwedeng turuan dahil kagaya ako, pwede kong sabihin ito, pwedeng i-encourage kayo. Pero ang magpre-prevail pa rin po ay kung saan magaling ang mga anak ninyo para in the long run ay hindi po sila mahihirapan. So, yun lamang po at marami pong salamat. Magandang araw po sa ating lahat. Ayan. Thank you so much po, Ma'am Ivy C. Cabasal, for that very promising yet honest offer under HUMS, or Humanities and Social Sciences. There you have it po. We have just presented to you the 6 strands we offer here at ISAT Senior High School. Again, i-summarize lang po natin. Under Tech Voc track, we have IC, Industrial Arts, Home Economics, Agri-Fishery, and under academic track, we have Humanities and Social Sciences and STEM strand. Yan. At umaasa po kami na kahit papaano po sa tulong ng ating virtual orientation na ito, nagkaroon na po tayo ng clearer vision on what to enroll this coming academic year 2021-2022. And of course, in addition to teaching subject content, our schools are also expected to develop young people who are information media literate, critical thinkers, communicators, and artists. With this being said, our school also designed extracurricular programs with our students in mind. So let us get to know more about this from our gem of ISAT Senior High School Department, our journalism coordinator and the Flambo Radio Queen. She's none other than Ma'am Michelle Yubayukan. Ma'am Mitch, take it away. Thank you to our lovely MC for the day, no less than Ma'am Ines. Okay, let me start by greeting everybody, especially to our administrators headed by our Ma'am Principal, Ma'am Emerita Burgos, as well as Sir Sherwin, the Assistant Principal for the Senior High School. And how can I forget the workforce of the Isabela School of Arts and Trades Combined Junior and Senior High School. Good morning. Good morning also to our clients for this morning. Yung mga estudyante natin along with their parents. Isang magandang umaga sa inyong lahat. Nakikita na ba yung presentation ko? Sige, mag-present ka. Parang wala. Okay. Ma'am Mitch, nagfe-feedback po kayo. Kasi yung ano, sige. Ito to. Ito na. Ano ba i-survey? Okay na? Nagpre-present na doon? Hindi. Sandali. I-icon ko lang sa Q&A. Sige po. So, while I'm asking for a technical assistance here with Miss Ivy, kasi magkaroon po kami. Just be patient. No? Madali lang naman ito. I only have 13 slides, but I can summarize in less than 5 minutes kung ano po yung sasabihin ko. So, let me start by saying, alam ko marami pong nakikinig sa atin, ano? Gusto ko pong magpasalamat sa ISAT group kasi nagawa na nila yung presenting nila kasi the meat of the presentation comes from all the prior speakers that you have listened to, my dear parents and students.
Let me start by saying you are now in the critical or crucial stage of making a decision. Kayo po ngayon ay nandoon sa posisyon kung saan, ayan, nakikita na ata sa screen nyo, no? Nandun po kayo sa posisyon kung saan, okay, thank you, Ma'am Ivy. Nandun po kayo sa posisyon kung saan, pipili na po kayo kung saang eskwelahan kayo papasok, di po ba? Marami po mga eskwelahan ay nag-o-offer din po ng magagandang programs, gaya din po ng Isabela School of Arts and Trades. Subalit ang mga nabanggit po namin sa inyo ay isa pong pamantayan, testimony po yun, which have been harvested through the years. At gusto po namin kayong maging bahagi ng senior high school sapagkat pinagbubuti po namin ang aming trabaho para we can cater to all of your needs. So today, gaya ng sabi ko, lahat naman nag-o-offer ng different programs eh. Even if you go to Isabela National High School, Rangayan, whatsoever type of school of that is that, public or private, nag-o-offer po sila ng programs. But now, gusto ko pong ilatag sa inyo itong programa ng Isabela School of Arts and Trades sa Senior High School dito po sa mga school programs. Meron lang po tayong dalawang major programs kung saan nililinang po natin yung mga kakayahan ng mga bata. Hindi sapat na nasa classroom lang ang mga estudyante na nag-aaral ng kaalaman, hindi po ba? Sabi nga ng isang researcher, tinitingnan natin yung holistic development na nabanggit na rin po ng ibang mga speakers, yung kabuuang pagkatao ng isang individual. At dito po sa Isabela School of Arts and Trades, nagbibigay po kami ng mga programa kung saan nalilinang po yung mga kakayahan. Kung kaya't, binanggit ko po sa inyo kanina na mayroon po lang tayong dalawang major flagship program. Ito po yung sa SSG, gayon din naman po sa journalism. Papasadahan ko po ng kaunti yung SSG at saka dadagdagan ko po sa journalism later on. Itong dalawang major programs po na ito sa Isabela School of Arts and Trades ay masasabi po natin na tested through time. Ginagawa na po ito sa napakahabang panahon at sa hinabahaba po ng panahon, nakikita po natin kung saan po tayo pwedeng magbago in the areas where we can, develop better. Kaya napakahalaga po ng time element. Yung oras kung saan nag-e-explore po tayo sa isang programa hanggat sa makita natin yung kagandahan, makita rin natin yung hindi masyadong maganda, at dun sa hindi masyadong maganda, gagawan po natin yan ng paraan para mas lalo po nating mapaganda. In other words, through time, ginagawa po natin ito para ma-develop hanggang sa ma-reach po natin yung tinatawag na excellence. Okay, mahirap pong abutin yan, pero maganda po yung mga pagkakataon kung kailan nabibigyan po tayo ng oras para sa inaraw-araw, sa taon-taon na ginagawa po natin ito, tutungo at mararating rin natin yung tinatawag nating excellence. At nais ko pong ibahagi kung ano man po yung mga excellent parts ng programa na ito. Sa SSG po, nandyan po yung leadership. Lahat tayo, we are all leaders in our own respective rights. Ikaw man ay nanay, tatay, teacher, principal, even more as a student. Kasi kung hindi ka leader on your own at hindi mo alam kung paano i-lead ang iyong sarili or pangunahan ang iyong sarili, mapapag-iwanan ka. Kaya sa tulong ng journalism program at saka itong SSG at other clubs in the school, nandyan yung sa research, meron tayong research club, meron din tayo sa Adole, yung sa kay Ma'am, is it Adole, Ma'am? Adole, kay Ma'am, pangalan nito, si Ma'am Elisa, ayun, munti ka na hindi mabanggit. Okay? At iba't iba pa. You name the subject, merong club yan, Mapa English, Filipino, alam niyo naman yan, okay? Ang gusto lang nating ipaalam sa inyo na ito ay aktibo, gumagalaw, hindi lang siya club na, may I join the club? Join ka sa club, tapos
pagkalipas ng mga ilang weeks, hindi na tumatakbo yung club. Ang club na mga ito or mga grupo na ito ay year-round. So nag-ooperate. It would start from selection down to providing technical assistance, knowledge, and then application of this until such time that these skills will be acquired by the students. Ganun po yung pinaka, kung i-illustrate natin sa isang chart or graphics, ganun po yung itsura nun. Now, let me proceed dun po sa journalism. Nabanggit ko na po yung SSG, one of the major organizations in our campus. At isa din po katuwang nito ay ang journalismo or ang journalism po ng Isabela School of Arts and Trades. Makikita niyo po dyan sa screen, parang mali naman ata yung una. Okay, dyan po sa screen na makikita niyo yung una ay, syempre pangalan ko yan. Ako nga po palang inyong lingkod, si Binibining Michelle Bayukan. At let me proceed to the second slide. Ito po yung ipinapakita po sa slide na yan, yung tatlong mahahalagang kaalaman, skills na dapat ay and values na dapat ay nasa mga estudyante. Dito sa journalism, we provide the journalism tenets. Ano po ba itong tenets na ito? Ito po yung knowledge, basic facts, fundamentals. We equip the students. Magpapakita po ako sa inyo mamaya ng pictures kung saan makikita nyo ang mga estudyante at ang inyong abang lingkod ay involved nga po dito. So year-round, nag-upgrade po kami ng kaalaman sa journalism along with the teachers. So malaking bahagi yung mga guro sapagkat kung wala sila, wala pong magpo-provide ng kaalaman sa mga bata. At malaking bahagi din ng mga estudyante sapagkat dahil sa kanila, napapalawak po natin yung kaalaman. Hindi na lang po teachers ang may alam. Ibinababa po na, kinakascade po natin ito sa mga estudyante para hindi po sila ignorante or kung tawagin natin ay mangmang, hindi po ba? So because of journalism, nalalaman po nila yung mga karapatan nila. At with their basic rights, gumagawa po sila ng mga decisions o desisyon para makatulong po ito sa kanilang pag-unlad. Ikalawa, ang journalism po dito sa Isabela School of Arts and Trades ay isang nagpo-provide po siya ng environment para ma-develop po itong leadership skills. Mahalaga po na meron pong leadership skills, kaya nasabi ko, katuwang po ito ng SSG, gayon din po at ang mga iba't ibang clubs. Because we need leaders today who care and who are smart. If you combine the two, who cares, meron siyang, may compassion, hindi lang maalam, hindi lang marunong. Dapat ay may malasakit. Kasi kahit napakatalino, napakagaling na isang estudyante, kung itong kaalaman na ito ay hindi naman nagagawa sa tamang pamamaraan, ay mag-create lang tayo ng mga monsters, hindi po ba? Ang kailangan po natin ay tao, isang individual na marunong umabot sa ibang kapwa. Okay? Kaya po, but primarily, itong leadership skills na to ay magmumula po muna sa sarili nila. Kasi, paano ka makakapag-lead ng ibang tao or ng kapwa mo tao kung sa sarili mo, hindi ka rin naman leader. So basically, fundamentally, ang mga estudyante po dito sa atin ay nais po naming bigay or i-equip sila because leadership cannot be learned through basic facts. It has to be put into action. Dapat nagagawa nila ito. Hindi pwedeng iinumin nila yung tableta tapos nandun na yung leadership sa katawan nila. Hindi po. Ito po ay nade-develop through time. Para lang po yung habit eh. Habit po talaga ang leadership skill. At nagpapasalamat po kami sapagkat maraming mga estudyante ang pumupunta, nagjo-join po sa different clubs when there was no COVID yet, COVID o itong pandemya na na-experience po natin. Aligaga po sila and they're very active, very proactive dito po sa journalism at sa iba pa pong mga clubs. Now, bukod po dito sa leadership skills, napakahalaga na mag-baseline po tayo sa good values. Ito pong journalism ay ito pong programa at iba pang mga programa ay napakahalaga po para ma-develop po yung values. Remember that
yung behavior po ng isang tao, yung attitude po niya towards something or someone, should be good at the baseline. Kasi kung nasa sa iyo yon, susunod na lang itong leadership skills, itong journalism skills, para ma-acquire mo itong mga skills na mayroon po dito sa journalism at iba pa pong mga skills na nire-require din po ng iba't ibang mga clubs. Bigyan ko po kayo ng halimbawa. Ang mga estudyante po, meron pong hindi po natin maikakaila. Ito, very basic example. Hindi po natin maikakaila na maraming mga estudyante or mayroong mga estudyante dito sa Isabela School of Arts and Trades na nasa club po na parang hindi nagpapahalaga sa oras. Nasabi ko yun kasi pagka may meeting, sasabihin mo, 1 o'clock, on the dot, magmi-meeting tayo. No? Tapos darating yan, 1:30, 2 o'clock. Or minsan, hindi na magpapakita. So, dito po sa programa ng Isabela School of Arts and Trades, Journalism and other clubs po, ay dinedevelop. Siyempre, kailangan on point ka. Ano ang makukuha mo kung kalahati na lang nung meeting ang inatenan mo? O di ba, wala na? So, lugi ka ng 50% kung half of the meeting was the only time that you have spent. O, ganun po dito kaya po na-develop po yung good values. At syempre, bukod doon, yung honesty, ipinapakita rin po dito na kailangan maging tapat. Hindi natin sinasabi na ako, napakalinis naman yung journalism na yan, ano? May mga pagkakataon din na nagbe-bend tayo, pero majority, kailangan ipakita natin kung ano yung katotohanan or all of it. Kasi nagbabalita sila eh. Nagsusulat ng balita. Yun na nga lang, simpleng paggawa ng balita. Halimbawa, they're trained to write a news, a sample news, or a feature story, or whatever that is, science and technology story, a sports story, for that matter. Pagka nagsulat po sila at nagbalita po sila, they are accountable dun po sa isinulat nila. Ganun na din po si advisor kasi siya ang huling huling magsasabi na okay, pasado na yan. So, kailangan ay yung accountability na i-share natin na kasi pag sa murang edad, alam na nila yung accountability nila. Alam ko, ako dyan ang tawag dito, yung responsibilidad ko yan. Pag meron akong binitawang salita, dapat mapangatawanan ko yan. Or meron akong ibinalita, dapat tama yung ibinalita ko. Nag-acknowledge ba ako ng source and so on and so forth. So, that talks about honesty po. And so with the other values, kasi dito din po, nakakapag-develop din po kami ng sense of belongingness. Mahalaga po, di ba, no man is an island. Itong mga grupo po na ito, kung minsan mahina ang isang estudyante, tinutulungan po ng kapwa estudyante, gayon din naman po yung guro, na wag siyang mawalan ng loob at ipagpatuloy na linangin ang kanyang kahinaan para eventually maging malakas din po itong quality ng isang estudyante. At siguro sapat naman na po yung pagpapaliwanag ko, ano? Sa ngayon po, itong journalism tenets, good values, and leadership skills, when you put them together, it will redound to holistic development of an individual, a student, basically. So, pagka pinagsama po natin yung classroom instruction, na nasa loob po sila ng classroom, kasama po itong grupo or clubs kung saan po sila ay nakikihalubilo, nakikibahagi, makakapag-develop po tayo ng isang batang handa na po. Hindi lang maalam, may puso at marunong at may malasakit din po sa kapwa. Okay, ngayon, dahil tatanungin niyo po ako, Miss Bayukan, mahirap po ngayon yan dahil, ma'am, may talk ako ngayon, ma'am, wait lang. Okay, so yun, pasensya na po at may dalawa na kasi dalawang beses. Okay, now, papakitaan ko lang po kayo ng iba't ibang mga photos. Kung gusto nyo pong i-verify yung mga sinasabi ko, kung totoo ba to, baka gawa-gawa ko lang, pumunta po kayo meron po tayong page. Meron po tayong, kung tawag, meron din po SSG page or yung Student School Governance, parang gano'n. Ay, Supreme Government.
Supreme Student Government. Thank you, Ma'am Ivy. At dito po sa journal, meron po silang page, SSG page. Ito po sa journalism po, meron din po tayong page na kung tawagin. Nag-rename lang po kami lately, but the usual name of this was Sawdust page. Kasi yung Sawdust po, that's the name of our school paper. That's the legal organization of, or official organization of the Isabela School of Arts and Trades. But now we renamed it to Flambeau Radio page. Ipapakita ko po maya-maya. Yung Flambeau Radio page po ay dahil po it was born because of the pandemya. Pero dati na po namin naiisip yan, kaso lang mas lalong napadali yung kanyang existence or yung pagkakabuo nitong Flambeau Radio na ito because of the pandemic that we are experiencing now. Now let me go to the next slide. So makikita nyo po dyan sa screen nyo na ako po yan. Meron po kaming orientation every start of the school year. Sometime, kasi nagbago na yung ano natin ngayon, calendar of school calendar. Usually, nagsimula yan ng July. July po yan, orientation. Ito na po yung after pong nakapag-screen. So, after screening, nasala na po yung mga estudyante na makakapag-join at nabibigyan po sila ng orientation kung paano tumatakbo yung club, and then magbibigay na rin po kami ng technical know-how about sa journalism, and whole year nakadistribute po yun yung pagtuturo sapagkat sumasali po tayo sa Division Schools Press Conference, Regional Schools Press Conference, at National Schools Press Conference. Pero wala pa po tayong, so far hindi pa po natin narating yung sa mga nakalipas na taon. Pero sa junior high po, kung mababanggit ko lang po, during the time of Ma'am Nessie, si Ma'am Nessie, anong apelyido ni Ma'am Nessie sa baba? Aguilar, sa junior high school, we have already produced a national winner. So nakapag-region, tapos nakapag-national. Nung nasa junior po yun. So hopefully makapag-produce tayo. The last part, yung recent journalism na na-attendan po natin, nakapag-regionals po tayo. Okay. So on your screen, makikita nyo rin po, ayan, nakikita nyo na po ba yung Flambeau Radio page? Ayan, welcome to our family, New Breed of Sawdust Journalists. We're happy to have you. Ito po yung mga estudyante as a testimony na kung nakikita nyo po dyan sa pictures, mukha naman po silang masaya at hindi naman po sila nagsisisi na sumali po sa grupo. Hindi po ba? Ayan po. At ito naman po yung mga harvest. O yung mga, kaya bisitahin niyo na lang po yung Flambeau Radio page para you have sufficient time to scan, ano nga po ba yung mga harvest, nandun po lahat may papakita sa inyo because I don't have all the time to show it in the slides. Okay, ito naman po yung latest post naman po, ayan. And now, ito po yung sinabi ko sa inyo na, ito po, yung Flambeau Radio 99.9 MHz. Okay? For the meantime, bumili po kasi tayo ng bagong transmitter. Pasadahan ko na po. Ito pong the birth of the Flambeau Radio was due to pandemic. Kailangan po naming makapag-provide ng isa pa pong learning modality bukod sa online, bukod sa modular. At ito na nga po yun, yung Flambeau Radio. So, ito po ay isang magandang avenue sana kung nakakapunta po ang mga estudyante natin para ma-develop po nila yung speaking abilities nila, yung journalism tenets, and all of that. However, dahil restricted pa pong pumunta yung mga estudyante po natin, no face-to-face learning po muna tayo, we converted it into Flambeau Radio, where the teachers utilize this platform, yung radyo po natin, and Facebook Live, to air their lessons. So, makikita nyo po sa screen nyo, ito pong mga kaguruan na very into it para po makapag-deliver ng mas malawak na modality sa mga iba't ibang klase ng mga bata na yung iba kasi kaya online, pero hindi lahat online. Modular, hirap sa modular kasi walang teacher na nag-a-assist. O sige, provide natin yung radyo. Radyo, mura. Walang masyadong gastos niyan. In fact, nagbigay na nga po si Honorable J. Diaz
ng 100 pieces of cellphone, 100 or 200, parang ganun po. In which case, through program po kasi ito ni Ma'am Elisa Alvaro, kung saan distribute na rin po kami ng mga cellphone na may Facebook, na may radyo, kasi FM station po ito, pero hindi po ito registered, just for the purpose of education. Pag na-restore na po ang yung transmitter, kasi nagkaroon ng problema po yung old transmitter, and by the way, gusto ko na rin po kuhanin pagkakataon na ito, i-acknowledge natin si Honorable Mayor J. Diaz na nag-pledge po siya sa pambili ng transmitter natin. So medyo nahirapan lang tayo to buy for the transmitter kasi po makakabili lang tayo somewhere sa NCR, mga ganun po. Dito po wala po tayong masyadong mabilihan. Okay? So let me run through yung mga, ito po si Ma'am Feli po yung nakikita nyo. Ito po si Ma'am Ivy, si Ma'am Michar, si Ma'am Roseanne, at marami pa po sila. Hindi ko na lang po nailagay dyan kasi kulang na po tayo sa oras. But nevertheless, gusto ko pong i-wrap up to be one with us. These are, with all our honesty, we are presenting to you the programs that we have at the Isabela School of Arts and Trades. Now, the choice is yours. Yung napakahalagang bahagi, yung very crucial moment to decide. Kasi minsan, pag magde-decide ka, natanso ako dun, no? Mali yung decision ko. Hindi ba? Nasa sa inyong mga kamay na po, mga magulang at mga estudyante, kung saan po ninyo gusto i-enroll ang mga sarili nyo. Kayo pong mga magulang naman, kung saan nyo po susuportahan yung mga anak ninyo. Nagawa na po ng Isabela School of Arts and Trades ang kanyang role para ilatag po sa inyo kung ano po ang kakayanan ng mga kaguruan at ang administrasyon po ng ISAT. Nasa sa inyo po kung magtitiwala po kayo sa amin. Subalit, ang lahat lang po ng mga nasabi po namin ay based on our experiences at gaya ng sabi ko, wala naman po institusyon na perpekto, meron din naman po tayong kakulungan. Pero dito po sa ISAT, ginagawa po namin ang lahat ng aming makakaya upang maging maayos po ang pamamalakad, upang marating po natin in the future time yung tinatawag po nating excellence, yung habit po. Yan lamang po ang aking maibabahagi sa mga oras na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat na naglaan ng oras para sa pagkakataon na ito. Good luck po sa inyong decision making, and we hope that your decision is to choose ISAT Senior High School. Let's call it a day. Thank you po. Ayan, thank you very much, Ma'am Michelle Bayucan, for that very comprehensive presentation of our other school programs and services. And these, my dear students and parents, is Isabela School of Arts Senior High School. For the last part of our program po, we shall have the impressions, kara-karaka, from the three different groups with us today. Unahin na po natin ang impression ng mga grade 10 students represented by June Paul Rodolfo. Thank you, Ma'am Ines. Narinig niyo po ako? Wrap up na. Ay, impression. Yes, Nak. Okay ka. Yes. Yes. Classmates, friends, fellow grade 10 students, hardworking parents who join us today, our frontliner, you, our teachers, Ma'am Principal, our grade 10 Chief Advisor, Ma'am Vanessa Perez, a pleasant good morning to each and everyone. I am also a school leader and a current SSG officer at our school. And I'm also a journalist of our school, Sodas Filipino, under our newspaper advisor, Ma'am Valerie Acosta, and our SSG advisor, Ma'am Apple Jade Garlitos. To my fellow students, eto na to. Malapit na tayo sa ating mga pangarap. Ngunit bago pa man natin makamtan ng ating mga pangarap,
ay marami pa tayong pagkaraan ng pagsubok. Abitin na. Moving on senior high school. But, Excuse me po. Wait lang nak. Ma'am Mitch, pa-off po ang audio. Thank you po. we are all familiar with senior high school, right? As we move to senior high school, we will be attend orientation like this. Para tayo mas maliwanagan kung ano ang mga posibleng kunin nating track or strand na nakabase sa ating kakayahan at kagustuhan. Kaya naman nirarapat lamang ng ating paaralan na magkaroon ng ganito kahit nasa gitna ba tayo ng pandemya ng banta ng COVID-19. Kaya sa lahat ng mga guro ay nagpapasalamat po kami dahil ngayong araw na ito ay sa bawat isang mga mag-aaral ay may pagtatanto nila ang kukunin nilang strand at track sa senior high school. Sa ating mga napakinggan, sa ating mga senior high school teachers sa iba't ibang departamento, ay narinig natin ang mga posibleng kunin nating mga strand senior high school. And sabi nga nila, be part of ISAT. At ang inyong lingkod, SG officers ay sa ISAT rin po mag-aaral and be on ISAT. And mag-final na po tayo sa ISAT. Yun lang po and magandang umaga sa ating lahat. Yan. Thank you so much, Jun Paul, and thank you so much for confirming your enrollment here at Isabela School of Arts Senior High School Department. Salamat po. At sa ating second impression, it will be given to us by our grade 10 advisors represented by Ma'am Vanessa Perez, the grade 10 Chief Advisor. Ma'am Vane. Okay na? Naririnig pa ako? Yes, ate. Okay po. Sige. The future depends on what you do today. Opportunities don't happen, you create them. The only way to do great work is to love what you do. And if you haven't found it yet, keep looking and don't settle. If you choose something you love, you will never regret a day in your life. These wise words are collective quotes shared by some of the most successful people in the world. I hope these words could serve as your guide and inspire you to tackle any of your career goals. To the organizer of this orientation, Sir Hayes, our dear school heads, Ma'am Burgos and Sir Sherwin, to everyone connecting with us virtually, yung mga nandito pa, magandang araw po sa ating lahat. I am indeed certain that our learners from the grade 10 was given understanding of the educational opportunities that awaits them after graduating or moving from junior high school. In his overview of the senior high school program, Sir Hayes a while ago mentioned the tracks along with the different strands offered in the senior high school. He mentioned important factor that will determine which track will be the one. Example, when you take academic track, it is assumed that you will pursue higher education or a college degree. ISAT Senior High School offers STEM and HUM strand presented by Ma'am Jen and Ma'am Ivy a while ago. Furthermore, ISAT being the forefront of the technical vocational education in our region offers different TVL tracks backed by TESDA certification and of course our able senior high school teachers in ISAT Senior High School. This is to ensure workplace-ready students
our students may be able to use their skill to start a simple business. Parang yung testimony kanina nung estudyante ni Ma'am Jane that during this pandemic, she was able to put up her online business, bake shop, her online bake shop. That, of course, she used her skills that was taught to her nung senior high school siya. So, congratulations sa mga senior high school teacher natin sa ISAT. And I hope that everyone, or on behalf of my grade 10 co-advisors and the junior high school department, thank you for this opportunity. Thank you for this program. Truly, the orientation has met its purpose. Congratulations po at magandang araw pong muli. Thank you. Yan. Maraming salamat po, Ma'am Vane. At gusto rin po namin pasalamat sa lahat ng grade 10 advisors and junior high school teachers na nakatayin sa atin ngayon. Salamat po sa suporta sa ating orientation ngayong araw. And the last impression will be given to us by the parents po sana. Pero since nabawasan na po tayo, on behalf of them, may we have Ma'am Elizabeth Limon, the CGP coordinator of ISAT Junior High School. Okay po, ma'am. Ma'am, naririnig po ako? Yes, Ma'am Beth, okay po. Okay. Okay na po. To our beloved school heads, Ma'am Emerita M. Burgos and Sir Sherwin Manaligod, equally active heads of the different departments, to our brilliant resource speakers, intelligent advisors and teachers, Sir Hayes Dayag, the coordinator of Career Guidance Program in the senior high school, their parents, grade 10 learners, good morning to everyone. It's a great opportunity and we were very lucky for we have this career guidance orientation this morning. We express our heartfelt thanks to the organizer of this orientation of career guidance program, as well as the senior high school and junior high school of Isabela School of Arts and Trades. Thank you po, ISAT SHS family. Congratulations po for providing us informations in the different occupations, skills, and values, thus equipping our learners to look the right career in the labor market. Also in giving us career planning regarding the different track and strands for grade 10 learners in their choice of career in their senior high school. Now, the learners of grade 10 will not have a hard time anymore in picking their chosen path or career. We, the parents, pledge to support our sons or daughters, whatever career they decide, suited to their interests and abilities, and pursue their dreams. Good day and God bless us all. And maraming salamat po, Ma'am Elizabeth Limon. And I guess that's a wrap for our very first virtual orientation on senior high school tracks and strands. Again, nagpapasalamat po ang pamunuan ng ISAT Senior High School sa lahat ng nakatayin, grade 10 students, grade 10 advisors, and grade 10 parents. Maraming salamat po. At sana, tulad ng sabi ni Ma'am Beth, sana hindi na po kayo mahirapang pumili ng inyong strand sa pagdating ng ating enrollment for the school year 2021-2022. Ayan. Kung may mga katanungan pa po, ipopost po natin ito sa ating page. And I guess, ayan, for the closing remarks, to formally close our program, may we have Ma'am Edna Garcia for his closing remarks. Good noon na po, hindi na po good morning. So good noon everyone.
in behalf of the ISAT SHS family po, through the Career Guidance Advocacy Team for today, headed by the Career Guidance Program Coordinator, Sir Hayes, with Ma'am Ines, Sir Ariel, Ma'am Jane, Ma'am Ivy Cabasal, Ma'am Michelle. We give our utmost gratitude to our admin with our very supportive father of the SHS department, Sir Sherwin. And of course, our very loving mother and who always say yes to all our programs. Our number one fan, Ma'am Miring, thank you so much po for your 100% support. No? And also hats off, okay, to the presence and full support from our grade 10 advisors, okay, headed by Ma'am Vanessa Perez, with Ate Ann, sino pa ba yung naka-online? Mari Esme, Ma'am Saling, Lirio, and the rest of the grade 10 advisors. Thank you so much for your support. And also from the Junior High School Career Guidance Advocates headed by Ma'am Limon and the guidance team. Pero syempre, ang pasasalamat at pagpupugay po namin ay para po sa inyo, mahal naming mga mag-aral at mga magulang po. Alam po namin kahit mga estudyante lang ang naka-join, katabi niyo po ang inyong mga magulang. At umaasa po kami na sa pamamagitan ng orientation na ito, kayo ay aming natulungan para makapili ng angkop na track, strand at specialization sa senior high school na naayon sa inyong, siyempre sa inyong interes, sa inyong hilig, sa inyong kakayanan. At dito rin po sa career guidance program natin dito, ang pinaka-aim po natin ay maihanay or maiangkop niyo po ang inyong mga pipiliing track, strand, or specialization, hindi lamang sa inyong interest, kundi pati na rin po kung ano yung kakayahan ng inyong mga magulang para kayo isuportahan at makapagtapos. At lalong-lalo na, ano po yung maibibigay sa inyo ng kukunin yung pag-aaralan yung track na ito or strand or specialization? Apply niyo po ba ito? Makakatulong po ba sa inyo ito, sa inyong pang-araw-araw na pangangailangan? At angkop po ba ito sa kukunin nating kurso kung tayo ay mag-enroll sa college? At siyempre po, ano po yung mga job opportunities na pwede makuha natin or ready sa atin sa ating mga pamayanan? At siyempre, at kung hanap ninyo ang eskwelahan na malapit sa inyong mga puso at kayang-kayang ibigay ang lahat ng ito sa inyo, gabay or sa pamagitan ng gabay ng mga mababait, magagaling, transformational, at kinikilala ang kakayahan hindi lamang dito sa ating division, regional, kundi national pa. Saan pa po kayo? ISAT na! Enroll na! Okay? Be an ISAT yet. Thank you so much po. To God be all the glory. Congratulations everyone, especially to Sir Hayes. Open mic. Thank you. All right, and that's a wrap for our program today. Maraming salamat po sa lahat ng nakasama namin ngayong araw, lalong-lalo na sa mga estudyante, mga parents, and advisors. At doon po sa link ng enrollment natin for the senior high school, ipopost na lang po ni Sir Hayes sa ating page at ganun din makikita nyo po yan sa official page ng senior high school. Ipopost din po namin doon. Mag-online enrollment na lang po tayo para safe po tayo sa pandemic na kumakalat ngayon. Maraming salamat po ulit and happy lunch po. Pwede na po tayong mag-out. Thank you po. Thank you. Baka pwedeng pa-open ng mga cam nila at mag-document tayo. Ay, okay. Pa-open po ang cam. Kung kaya po ng internet natin, open po ng cam at mag-screenshot po tayo, picture po tayo. Ate Rejoice, thank you. Sir Ariel Pasuyo. Ayan. Pa-screenshot na lang po, Sir Hayes and Sir Ariel.
Open cam po tayo for documentation. Alright. Wait, okay na? Okay po. Smile po tayo. Wait lang pala. One, two, three. Okay. Isa pa po. One, two, three. Okay. Thank you po. Happy lunchtime. Congratulations, everyone.